Foodie Bee. Today, kakain po tayo ng sinigang na salmon. At meron po tayong fried liempo. At pritong bangus. Meron po tayong pangimagas saging. Ubas, orange, at syempre Rice. Today, special po yung araw natin ngayon. Makakasama po natin sa online collaboration sina Kikay Cravings. Panoorin natin sila. Hello, the Foodie Bee! Salamat po sa ating collaboration, online collaboration po. Salamat po sa pagpapaunlak. Huwag niyo po kaming kalimutang bisitahin after ng video ni the Foodie Bee. Ayan guys, di ba ang sarap nilang kumain? Oo, madalas kasama niyang kumakain yung asawa niya na si Sir Andrew at saka yung kapatid niya si Sis Margot. Ang sarap-sarap nilang kumain, tsaka ang sarap nilang kumakain, nagsalo-salo, magkakapatid tsaka asawa niya. Kain na po tayo. Alam mo, gutom na ako. Gusto ko yung yung salmon. Salmon. Kalaki. Ayan. Ay, wow. Wow. Ang lambot-lambot. Yung sabaw, niwalay namin kasi sabaw po. Ayan guys, marami siyang gulay. Meron siyang okra, tsaka talbos ng kamote. Tapos meron po. Sabay na tayo. Una subo para sa inyo, mga Ka-Foodie Foodie Bee. Ka-Cravings po, kain tayo. Meron po tayong sasawan dito na Sabaw. patis tsaka suka. Para sa bangus tsaka Bigyan ko ng patis. Ito, patis pala to. Sausaw natin yung patis. May to, may sili. sabaw. Mga Foodie Bee. Sarap. Kakamis yung salmon. Oo. Gusto ko yung gulay, oh. Okra. Ang sarap-sarap na Sarap. Sa cravings, kain po tayo. Alam mo, matagal ko na silang napapanood sina Kakikay. 1 year, 8 months ago, pinapanood ko sila. Ako napanood ko sila kagabi. Kagabi lang. Ako, 8 months na, nag-stop ako ng YouTube nun eh. Pinapanood ko na sila. Sinigang yung kinakain nila. Tapos, yung unang-unang napanood ko sana, yung dinuguan. Ako naman, yung pinanood ko sa kanya, yung McDo kagabi. Ang sarap nilang kumain, no? Tapos, tingnan mo, makaka-online collaboration na natin sila. Salamat po, Kakikay, Cravings. Liempo. Ay, oo nga, no, may pala tayo. Pingin ko na suka. Meron po tayong suka dito. Suka, nilagyan ko ng bawang tsaka paminta. Ang sarap. Sakto lang yung niya. Hindi siya maalat, hindi siya yung mga yung mga OFW sa sa
ibang bansa. UAE. Ayan. Ingat-ingat po tayo mga kababayan. Oo. Mahirap na po kapag Malayo sa pamilya. magkasakit tayo. Ayan. Mabuhay po kayo, OFW sa UAE. Mabuhay po tayo kahit sa ibang Ibang bansa. Mabuhay po kayo mga OFW. OFW. Ingat po kayo dyan. Sarap. Ang laki oh. Malaglag. Dahan-dahan ka lang. Baka matinik, matinik no? eh. Pero masarap to. Okra po. Bisitahin niyo po silang madalas. Promise matatakam po kayo sa mga kinakain nila. Ang sarap-sarap pa nilang kumain. Ang nagluluto si Sis March. Siya nagluluto sa mga kinakain nila. Ang galing niyang magluto. Bisitahin niyo po sila at huwag din kalimutan Subscribe. Yes. Kain po tayo. Nag-subscribe na ako kagabi sa kanila. Sa mga kasama natin ng mukbangers, nag-subscribe na ako sa inyo. Buhay po kayo, mga Pinoy mukbangers. Shout out po sa inyo. Silo. Sarap. Sarap niya, oh. Tsaka nawala yung lansa. Kasi linagyan siya ng maraming luya. Bangus ko. Ang laki ng bangus, oh. Hindi, ginawa ni tatay. Para daw mawala yung lansa, binabad niya sa suka. Tapos nilagyan ng konting asin. Para daw mawala yung lansa. Hindi nga malansa. So, ganun yung gawin nyo, guys. opo. Hindi nga malansa. Sikreto daw po ng pag nagluluto ng salmon, para mawala yung lansa, ibabad muna daw sa suka, tapos lagyan ng asin. Sarap. Patay ng gulay. Yung gulay daw pampalakas. Kayo kung gulay. Ito. Sabaw po. Pati sili na. Okra. Ang taba ng isda. No? Sarap. Sarap kumain.
Nakakamiss yung ano. Sabaw po. Laki na mata, oh. Bisitahin po natin Kikay Cravings, mga ka-Foodie Bee. Sarap. Ay, mabango. Ayan. Sarap na. Kagabi, napanood ko sila, ano, Yun. ano ba yan? Alexandra Roca. Alexander Roca. Sarap ng ano nila, ulo. Yung ulo. Tapos nagtatawagan sila ng baby. Laki oh. Sarap. Sarap. Gandahan, baka matinik. Tingnan nyo. Sarap. Ang laman ng ano, nung salmon. Ano sana eh, salmon belly sana bibiling kaso naubusan. Masarap. Maraming palang laman yung ulo. Oo. Ano pa? Oh, meron pa. Hati tayo. Oh. Yan. Hating kapatid. Hello po, Sis Margot. Hello po, Alexander Roca. Ang sweet nyo kagabi. Mapapasana all ka na lang sa kanila. Tama nga yung ano nila. Sila nga si Katniel. No? Cute nila. Tapos ang ganda-ganda ng ano niya, lipstick. Gusto ko yon, yung lipstick niya, red. Kahit po tayo, Alexander Roca. Di lang yun, yung mga nakasama natin sa mukbang. Yung online. Araw-araw, gabi-gabi ko pinapanood na ngayon. Alam mo, kapag alas 10 na, kumakain ulit ako. Para akong pusa malaki. Kalampag na kalampag yung ano na. Pag walang ulam, wala. Sensya na. Hindi nakakain. Hindi ka pumunta sa bahay. Ay, syempre, alam nung oras na yun, alas 11. Di sana nag-message ka sa akin. Sinabi mo, may pagkain ba kayo dyan? Kasi kapag natutulog ay matutulog na ako. Ayun yung pinapanood ko, mga mukbang. Halos na si ano, Eat with... Oo. Ay, sarap din ng kumain nun. Idol mo siya? Ha? Ay, oo naman. Kahit nun sino na. Ganda-ganda ang ano ng kaano niya. Ang galing-galing ng ano niya. Tsaka nakakatawa din siya. Congrats mo, monetize na siya. Hi, congrats po.
Shout out po sa inyo. At saka Alexander Roca din. Naka 15k subscribers sila. Wow. Tayo din. Maghintay ka lamang sa tamang panahon. Tubig pa. Baka makakaano na rin tayo. 100 subscriber. Ano ba yan? Bakit? Nakikisama yung ano sa atin. Walang langaw? Yung pabango ko kasi pang ano yung ano ko pabango. Alam ba yon? Yung ano, Wait lang, dahan. yung mabango. Ayun, ganon. Ha, di ba sabi mo gusto mo tumawa yan? Tingnan yung ulo. Oh. Nagpapatawa kami naman yung bibig ko, no? Sarap. Yung ulo pala na ano, meron siyang ano, oh, yung malambot. Ang sarap. Masarap. Yung pa kanin? May rice pa. Tama to. Ayaw mo na? Dami pa yun, no? Gusto ko yung ulo talaga. Daming ulo. Oh. Alam nyo guys, lahat ng pinapanood ko, ulo yung gusto ko pinapanood. Ulo ng manok. Kala mo na naman anong ulo niyan. Ulo ng baboy. Ulo ng isda. Wala ka. At masarap doon yung may itlog. Alam mo ba yun? Itlog ng manok. Oh. Itlog ng isda. O, diba? Ang sarap kaya nun. Kaya tingnan mo. Ulo ng isda. Ulo ng maya-maya. Sa akin. O, diba? Kaya ano, mahilig talaga ako sa mga ulo. Busog na ako. Ang dami ko na nakain. Naubos ko yung rice ko. Kikay Cravings, maraming salamat po. Sana po, mauulit pa to. Maulit pa talaga yan. Napakabait nyo mga Filipino mukbangers, mga kaano natin. Mabuhay po kayo. OFW UAE. Ingat po kayo dyan. Ito na ako. Sa Foodie Bee, bisitahin niyo pong madalas si Kikay Cravings. At pakiclick na lang po yung bell para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos nila. Sarap-sarap po nilang kumain at mga pagkain nila. Promise po matatakam talaga kayo. Makikita niyo kung gaano kasarap ay kagaling magluto si Sis Marge. Makain pa ako. Sarap oh. Sarap. Saging, hindi ka mahilig sa saging. Mahilig din ako sa saging. Lalo na kapag mahaba. Yan, saging. Mamaya. Sarap.
Wala natira. Sabaw na lang yung natira. Mamaya. Meriendahan mo ha. Pag gutom ka, hingin mo na lang yan. Mamayang gabi. Oo. Alam mo naman. Message mo na lang ako. Kasi ulam namin kagabi, dinuguan. Oo. Gusto ko din kainin yun eh. Maaga kaming kumain. Sarap. Busog na busog ako. Thank you, Lord. Thank you. Tapos ka na? Paalam na tayo. Kikay Cravings, maraming salamat po. At please, bisitahin po natin silang madalas. At huwag kalimutan Subscribe! Maraming salamat po. Please, don't forget to Like, share, and subscribe! Thank you!